Shoutout. Shoutout nga po pala kay birthday girl, Ma'am Jem. Thank you. Thank you sa pag-invite. So ayan, magbe-pray na po tayo guys. Happy birthday Ma'am G. Father God, salamat po sa oras nito, sa pagpatnubay mo po sa bawat isa, sa pagpuntahin Lord God. Salamat din po sa panibagong buhay na binigay mo kay Ma'am Jen. I-bless mo po si Ma'am Jen sa kanyang araw-araw na pamumuhay, kanyang trabaho. Gayun din po sa bawat isa sa amin, Lord God. Kayo po sana, Lord God, bahalang pumatnubay sa bawat isa na nandito hanggang sa aming pag-uwi. Lord God, salamat din po sa buhay ng bawat isa. Ipag-pray po namin sa iyo, Lord God, ang kaligtasan po. Kaligtasan ng bawat isa. Lord God, kayo na po ang manguna sa event namin tonight. In Jesus' name, Amen. Amen. Happy birthday. Happy birthday Ma'am Jen. More blessings to come. Mag-speech. Hey, Pops, pambira ka no, kala ko eh. Sino? Sika niya. Siya yung gumawa sa NMAX. Yung, wala ka namang pinakibang Inmax. Di ba ba? Kaya. Ayun, happy birthday Ma'am Jen. Iyak. Okay, seriously. Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nagkagalit pa kami. Nagpaalam ako hindi umihimik. Ganito mo naglagay. Hindi, mag-i-slim na ako. Happy birthday Ma'am Jen. Ginawa ko yung big lips niya. After my birthday, sana matubod ko ka. Happy birthday, Mare. Ayun. Kaya na lang. Wala mo na sila. Bakit ko lang picture eh? Ginagawa mo. Shoutout. Shoutout nga po pala kay birthday girl, Ma'am Jem. Thank you. Thank you sa pag-invite. Yan, picture na lang yan ah. Yan ah. Picture.
A few moments later. Maliligo na lang daw si Red. So ito yung ano ni Ma'am Jing. Inihaw na hito. Bangos. Sisig. Apretada, kaldereta. Ayan, ang daming handa. Happy birthday, Ma'am. Meanwhile. Thank you. Okay, bye-bye. Ingat. Thank you. Ay, pakialis, mag-tiktok muna. Malupit! Idol, isa pa! Ang lakas! Ikaw na naman! Sayo! Ayan, happy birthday, Ma'am Jen.
yata mga to. Wala nang pahinga. Ako, basta tayo dyan lahat. Sige, pasok lang. Sige, dance for all. Happy birthday, Ma'am Jill. Normal, ako malapit talaga. Yes, ayaw lang kayo! 2 hours later. Uy, ang galing. Ang galing ng pagkaano niya. Yung smoke.